Sulod atong next sa mo apply. Ay, afternoon, ma'am. Good afternoon. Lingkod. Ano ba yung dala mo? Ano, pangwalis ni ma'am. Ay, nakapalala ko ano, dito, pangwalis. Ano bang ina-applyan mo? Eh, tanong trabaho, ma'am. Pwede. Ngayon kasi ang hiring namin ay boy. Para sa tindahan namin. Then, pwede mo bang tanggalin yung sunglasses mo? Bakit po? Para makita ko yung itsura mo. Kasi ang kailangan namin ngayon na pleasing personality para sa tindahan natin. Maganda naman na kasi ako eh. Maganda kailangan namin ng gwapo yun naman maganda. Ang gwapo naman ako eh. Sige na sir, pwede ba natin tanggalin yung sunglass mo? Pag tinanggal ko, pwede na tatanggapin na ako. Ayo, of course sir, tanggapin ko kita pag pumasa po kayo sa amin. Anong lying nga sir? Insik. Insect? Eh, tingnan mo mata na rin mo. Ang sobrang liit. So, yung mga pamilya namin, mga kaliwat namin, mga insik. Na-inject? Na sobrang kaliit. Na halos hindi na ako na makita. Yung mukha mo, ma'am, parang maganda ka, ma'am. Parang nakita mo palagi kang pinapanood kita, ma'am. Sobrang maganda rin, ma'am. Ano ba yan? Ngayon po lang ko nakita artista eh. Lapit ka nga dito, tingnan natin yung mata mo. Ano sabi mo, ma'am? Pwede, mata mo tingnan natin. Sobrang liit, ma'am. Ang ganda. Pwede bang tanggalin yung telok mo dyan sa ulo mo? Bakit po, ma'am? Natin makita kung ano yan. Sa ulo ba ha? Meron ka bang may sakit ka dyan sa ulo? Para makita natin, sige na, tanggalin na natin. Itong mata ko, ma'am. Di tanggalin mo yung ano, di ka naman pwede na construction worker, kailangan namin makita yung mukha. Kailangan may yung makikita namin sa CCTV camera. Sita. Pag tinanggal ko, ma'am, tanggap mo na ako. Pakita mo muna. Kasi, ma'am, pag ako ang magtitinda sa tindahan niyo, ma'am, sobrang maraming pambili, ma'am, kasi ang cute-cute ng mata ko kasi. Ayun ba? Sige nga, tindahan natin.